Magluluto tayo ngayon ng bopis. Meron tayo ditong tubig. Bali, pakukuluan natin yung baga, puso, at saka yung atay para mawala yung lansa. So, ang gagamitin natin, meron akong luya, laurel, pamintang buo, tsaka lemongrass. So, ilalagay natin yung ating puso muna. Tapos yung baga. Yan muna yung pakukuluan natin. Huli na natin yung atay. Kasi yung atay pag sumobra ang kulo, magiging rubber. Balikan natin maya maya. Ngayon ilalagay na natin yung ating atay. Pakukuluan lang natin siya ng mga 3 minutes para hindi siya maging rubber. Balikan natin. So ngayon pwede na. Kunin muna natin yung ating atay. Puso. Palalamigin lang natin ito and then tapos hiwain. Okay. Lamigin muna natin. So ngayon nahiwa ko na siya. Ang gagawin natin manggigisa. Bale, hiniwa ko siya ng ganito. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya hiwain. Kasi matatagalan tayo. Katulad din nung ito yung puso ito yung atay. Pare-pares lang yan. So, manggigisa na tayo. Unahin natin yung luya. Tapos susunod natin yung bawang. Kailangan maging golden brown. Sunod natin yung ating sibuyas. Ayan, ilalagay na natin yung ating baga at yung ating puso at atay. Medyo iprito-prito muna natin. So ngayon kung naririnig yun, pumuputok-putok na. So ilalagay na natin yung ating rekado. Lagyan na natin yung ating daon ng laurel.
yung ating half teaspoon ng white pepper o brown pepper, yung soy sauce natin, yung suka, 1 teaspoon na salt, ay sugar pala, ayan muna natin kumulo yung ating suka bago natin lagyan ng konting tubig. Ngayon nilalagay natin yung ating patis. And then yung ating asweti oil. Three tablespoon. Kung nakikita nyo na nagkakakulay na siya. Lagyan natin ng konting tubig. Susunod natin yung ating sili. Tapos yung ating carrots. Ito yung ating radish. Nagkabuhay na siya. Then takpan natin. So isunod natin yung ating bell pepper. Ito, 2 minutes na lang, luto na to. Takpan natin ulit, 2 minutes. Ito na yung ating bopis.